arin nga ni. Maray pa, aramon niya to ngunyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdangog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga informasyon, mga istoryang mapapakinabangan baaguan panguntuhan. Totoo yan. Uya na ang programang Aramon Nyato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Nyato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Gaya ng aming sinabi, makinig ka. Dito sa inyong bahay, makikaming. Dito sa programa, Mardela, ating kasama. Pakinggan natin si Mardela. Samahan natin si Mardela. Sa balita, issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo ay panalo. Mga tugang, good morning. Good morning mga kapako seniors, Luzon, Visayas, Mindanao. Ini po ang programa Aramon Nyato kanyang pong aldaw na ninin Monday, Lunes po kanyan, petsa 7 na sa bulan kan Oktubre 2024. May pang segunda dia pa dyan sa Santo Domingo. Holiday, special non-working holiday ngunyan dyan. May deklarasyon si Mayor June para makapag-asikaso man sa mga kababayan niya to kan sa indang pinistahan. Ito ang harap. So igwapang mga kunyan, Ako'y hagkan. mga tada dyan, pangtira na ang pangat na, pangatlong init, fight pa. Tatanong lang Ay, good morning po sa mga kababayan po niya to Luzon, Visayas, Mindanao. Ako pa sa lingkod Mardela dahil iba sa dits na pero tiyan. Technical side kasabay niya to Chief Ramir Tanay, yaman sa DCGB Social Media Department. Si Jerome Nico Martinez, mantang yaon mga tugang sa ang iyong buhok ay puputi na rin. newsroom. Sina Angel Mustafa saka si MJ Jaresco, si Miss Janie. Ay Rest pagiraray muna po si Miss Jenny as advice kang doktor. Kaya tayo po magsama-sama ngunyan po na pag-aaga. Technical side kasabay nato dyan si aking o pangarap. kaya sa newsroom o kaya sa luwa sa Mega Force Patrol. Sa Padagos Pampangal ito yung mga istorya. Tanganing may balang ibog sa manoan kasi mapukawan mga turog sa pansitan. Yaon dyan sa first desk sa Pading Jomar Bien. Yaon digdi si Pading Alarman sa Kapitolyo Provincial. Yaon si Karen Ala sa City Hall. Mantang yaon man si Joshua Bino sa Daraga. Duman sa 3rd District sa Muyang Field Commander Chief of Reporters Jimmy Nasalita. Ay And syempre, na diyan po mga tugang sa Mobile, kamuya pong mata ng DCGB sa Kalsada, Henry the Boy Mata. Sa mga birthday celebrators, happy birthday, many returns of the day, more life, prosperity, and happiness. Happy birthday kay Sir Marlon Longabella, iyo katuya pong amigo, kahit maputi. diyan po sa Lakay ng Kalikasan Farm. Pagdating Learning Site for Agriculture School for Practical Agriculture. Ay, Yan po, ano, puti. makasama natin yan. And then, syempre, mga tugang kay Litoy na... Kay Litoy. Happy birthday na lang. Okay, o bueno, mga tugang. Baba Naman po sa mga kababayan po niya to. Sana po okay ka mo. Okay lang kita, digdi. Sa mga biyero po tabi, o ingat-ingat ha. Maglikay-likay sa mga sabi nga ni kayan ni pagbabiyay niya to. Tadipisin na po na maging kunya kita maaksidente. Medyo may problema kita dyan, okay? And hello kay Ate Lloyds na Gregorio, nakantabay po tabi sa News Online Facebook page. Siriman si Sir Jed na Villanueva. And then si Greg Bermas Almeida, good morning tabi, happy listening sa Gabos, lalo na sa Almeida family dyan po sa Padang. Okay? O bueno, mga tugang, punan tanan rangkada ka mga istorya, nasa linya na, mga tugang si Karen Ala para po sa naglinyatong impormasyon. Karen, good morning, please come in. Nawara.
Pangyari di. Di nasubad tulos primerong tapo kang banwit. Di nasubad. Bueno, mga tugang, dumampo sa mga kababayan ta. Di, kunya na sana, sa aga, ultima dia na. Mga tugang kang pag-file kan certificate of candidacy hanggang 5 o'clock ng hapon. Okay? Yaw na. Wala. Karen, go ahead. Sir Mar? Hello, am I audible po? Go ahead. Sige. Sir Mar, yes, Sir Mar, good morning. Tabi sa mga sa mga pasintabay. Nagsangat mo niyan kan sa iyang kandidatura si Sir Alan Zanyola bilang para konsyal kan syudad kan Legazpi. Asin sa pag-monitor na tabi idig Sir Tio, Sir Mar, nanon parang na nagsusulo-sulo kaibanan kay nian sa iyang partido na IUC na BM Cap Hisham Ismail. Asin mo niya po Sir Mar, balak ta isa lang ta ko ta on air digdi si Sir Alan Zanyola tungkol sa iyang filing of POC. And ano po ang reason kan sa iyang pagsangatin kandidatura? And alam mo niya ko na mismo kung ano ang reason kung nagsulo-sulo lang ini na mag-file kan sa iyang kandidatura. Sige Sir Alan. Hello, Alan. Sir Alan, good morning. Ay, good morning, Mark. Good morning man po sa mga listeners. Yes po, nabigla ako una ko, Vice Mayor ang papang-ang sasangatan mong Certificate of Candidacy. Ayan. So, babalik ka pong konsyal sa Legazpi, tabi, sir. Yes, mabalik po kitang City Councilor po sa Sangguniang Panglunsod kang Legazpi. Ayun, sa pagbiltada ni Sir Alan, ano ang bit-bit na mga programa para po sa Legazpi? Well, nakulo po kita nagibuhan from the past, 2010 to 2019. Naging chairman ako ng Education, Arts and Culture. And even sa tourism, dako kita nagibuhan kaya, no? May like ini yung mga dragon boat race competition from the dako kita nagdara mga bisita di siyudad ni Legazpi, and then dako kita natauhan ki mga scholarship program sa mga Legazpeño, and yan po ang gusto ko sana may padagos. And of course, pagtao ki mga trabaho and pag-invite ka mga investor di po sa siyudad ni Legazpi para mas maging pagayon sa tuyang ekonomiya. Ayun, okay. I don't know kung gusto mong simbang po ni Sir Alan, pero may text digdi kaya. Tama ito nga yapot mo, Sir Mar. Nag-uros si Sir Alan sa pagiging konsihal instead of Vice Mayor Giraray. Yeah, actually, napulo na po nga talaga nagbubuso sa Kuya Giraray na mag-vice mayor ng siyudad ng Legazpi. Kaya lang, para maray, ang yung partner baga na si Congressman Pido Garbin applique sa Congress as second nominee kang ako Bicol Party. So ako naman, alangan na mag-partner ako sa iba. Baka mamaya isipin ka mga tao sa kalaukan ako. So, nevertheless, ako po, Mark, naniniwala ako, no? Regardless of position, as long as your heart is willing to serve, I think you will be a good public service. Yes, sir. Apa. Okay, Sir Alan, salamatan po rin tabi sa oras mo sa DCGB. Good luck po tabi. Okay, thank you. Ayan, okay, sige. Karen? Iyan tabi mo yan Sir Mar ang impormasyon halik digdi sa luwas Karen Ala DCGB. Thank you very much mga tugang Karen Ala. Ali po dyan sa luwas sa Gregorian Mall. Diyan po ang filing kang COC sa second floor kang Gregorian Mall kan mga sa Legazpi parang may mahiwas. So, yun po konsyal. Mga tugang ang final na po yan na ano yan, big file ni dating board member Alan Ranyola, di ba? Dati man siyang konsyal mga tugang sa Legazpi. So babalik po siyang konsyal para ibusol girali sa iya pong mga programa na pinunan. Kadako na naipasar ng mga ordinansa and resolutions manungod kayan. So ipapadagos po niya yan the moment na siya po giraray nakabalik bilang konsyal. Alright? O bueno, dagdagan tayo istorya. Si Paring Jomar Bien nasa linya. Ali po dyan sa 1st District. Paring, good morning. What's happening? Salamat Pading Maap, good morning sa mga parantabay. Garo mananggad, 6 corner fight, digdi sa syudad kan Tabaco ang alkalde. Matindi ang kunya na, dako lang nagka-interest mag-alkalde talaga.
Kaso bago baga, i-report ko pa sa naka-IPO, si Noel Blanquisco, Yes. ng Barangay San Vicente. O niyan, uminabot na rin diyan sa rupang para alkalde. Bako pa iniso si Benji Rosal. Mhm. So si Benji Rosal sabi 2 p.m. ma-file. Ano yun nadigdi si Mr. Oscar Boncolmo. Oscar Bongkol mo. Oscar Boncolmo, 73 years old, kan Barangay Bantayan, kan Tabaco City. Mhm. Kaya lang, dahil pa makakaulay, taho do, nasa atubangan ni Attorney Sunshine Olaguer, nagpa-file, nagpi-fill up kan sa iyang COC. May dara na siyang documentary stamp. Pero dito man kayo din makaka-file, di ba? Paka-fill up kay puwang pang pa-notaryohan. Mhm. Pero ako ni kaistoryahan ni Attorney Olaguer, nag-fill up siya itong COC. Dahil pagkabutabot diretso, dahil mga tao na pinalaog tulot, Aha. dahil nakaulay siya kung ano man sa iyang mga pangarap sa siyudad kan Tabaco. Taon-taon pagluwas, hinguwang tang ma-interview ni. Aha. And pag naka-file na pala. Naka-file na, yan, ito. Pag officialmente naka-file. Pero kung Nagpipill up pa man sana. Nagpipill up pa sana. nagpipill up po, paano ba? Bakit di ba dapat paka-fill up kayo ni Mapanotaryo pa? Oh, notaryo tapos ma-attach kan so ano yan? Diyan na hapon pwede. Diyan na hapon pag kayo din. Diyan na hapon pwede. Basta yun na yan mangyari. Kung malabot hindi, makapa notaryo, sigurado yan, 6 corner fight ang siyudad kan Tabaco. Aha. Mansa na, pare yung mga, mga update hindi sa Comelec Tabaco, sa Banwaan kan Malinaw, na kaulay ko si kasuot si Mayor Sikapos, ngunyan na aldaw ang schedule nila dahil lang sinabi kong anong oras. Mhm. So grupo naman, kan mga seryola, nasundo mo niyan dahil parang kung si Sean Mayor, kung si Billy, or so akin niya si ex-Mayor Lenny. Aha. Nakaulay ko pa sa nangunyan si ex-Mayor Billy. Sabi niya, sa agad na sinamafile, sa aga maraman, kung si Sean Mayor, kung siya, Oh, so okay. o suwaki niya. Halap na lang ngaya ka mo, sir. May pa Ilingon, sana nito kung sisi nga dyan file. may pa-suspense man si Sir Billy. Roger on that. Sa malilipot at yan na hapong bata ma-file ibong na balyo, so ibong na grupo, nakapile pa sana, so grupo kan incumbent na Mayor Sinon Bulante Kasusaro. So, arabangan na sana yan, and patagos mo kita sa pagbantay sa mga Comelec, digdi sa First District Albay. Jomar Rian, DCG. Thank you very much for joining. So, yan po tabi, mga nagdadarag sana. Pero, garo talaga andakul kan sa aga, taot suda. Pero kung yan sa iba, nagtaramusan numerology, lucky number 7 baga ngaya. Yan, di ba rin ang pagkurit kang pababa? Pwede mo niya ay kurit anali sa baba, pa'y taas. Kanya-kanyang pagtubod po yan, nung hatugang, Ayan, okay. Si Charles Balaguer Layosa, good morning ngayon sa family Layosa and Balaguer sa Bigaa. Hello everyone, sabi ni Margie Lizano and Bing Buen Boris, good morning po ngayon, Papa Mar. Ayan, si Jobert Prieto Sistina. Matindan sa imong kuminto, boss. Kumaya na sana. Sana. Kanya-kanya akong mga, mga rasones, no? Okay, so, irespeto na lang po yan, ng mga nagka-file, at saka kung ano man ang mga desisyones. Alright, so, ang importante, pag naka-file na po sinda, ay dahil pa manabawalan Sabi kang Comelec, pag nakapile ka na ngaya, pwede ka pa ngayon dyan magpararawa-rawa. Magbugta ka dyan ng mga pangaran mo kung ano. Dahil pa man yung restriction ka yan. May naging desisyon ang Korte Suprema. Manungod po dyan sa freedom of expression. Ika ngaya, kandidato ka, and then masasakop ka kan mga provisiones kang Comelec, kang mga regulasyones sa pagkakampanya, pag nagpuuna ang campaign period kan sa imong pwestong pigdadalaganan. In the case ngaya kang sa senador, buda party list, mapunan sa ng kampanya, February 12 yata, kung di ako nagkakamilo, February 10. Sa araw gayan, basta Pebrero. Sa local na posisyon, pon sa district congressman, hanggang sa mga konsyales kang Banwaan at sin syudad,
ang sa inda mga tugang na ano yan, pagpunggang kampanya, Marso 28. So, diyan lang sila pwede masakop kaya. Kaya, duman sa mga kababayan tao, kada kung lumaga nailing kita dyan, na mga tarpaulin, mga jingle playing, at saka kadakol pa na iba. Ayan, excited ang gabos. Mga tugang dyan po sa eleksyon. O, sana mag-iriwal. Ang iba nagkakabarangaan na naman sus Mario Joseph, na-file pa sa nag-iris na ba naman kamo sa barangay. Di buntang healthy yung politika. Sarong aldaw man sana yan, eleksyon. Di ba? Adalan ta na lang. Sisay sa mga nyaon dyan, ang talagang, sabi nga ni kang sa suksok sa baraha, yung pinakadabis-dabis, di ba? Isa mga magkakatabang, isa magkakatuwang, isa magkakadeliver kasi no aspiration. So yun ang mga adalan ta, mga tugang na mga sabi nga ni aspirante. And anong gigibong kayan dyan sa konseho? Di kaya magturukaw sana. O di ba? Wag arog ka ng mga sistema kang pag-aadal mga tugang ta sayang kang diretsong pigtaw sa tuya under the Constitution, yung the right to suffrage. Na sayangon ta sa naman dahilan po sa dindadara kita kasi itong mga pag-iriba. Naguyod kita, mga tugang kang mga ano yan, mga paipit. Di ba? Yung gusto ta talaga dito managibo na, dito na-exercise dahil nga din sa mga siling ka ng mga sitwasyones. So, siguro panahon naman para sabi nga ni kayan mag-isip po kita at maging sabi nga ni kan tultul kitang syudadano sa mga panahon po ini. Alright, Dawan po sa mga kababayan ta, welcome kay Maria, kay Miss Jane Isabel Bilasano, no? Nag-abot na iling ko kasubago pag tawid ko diyan sa tinampo diyan sa may Cres baga kitchenette. Nag-agi ng gadso kunyan. So motorcade na inot so banda. Pagkatapos nakatukaw mga tugang si Miss Jane Isabel Bilasano sa sarong float, nasulo na siya duman. Nakakulor pula ang bado. Ang gown niya kulor pula. Yan, welcome Tabi. And si Manay Nimfa, good morning po Tabi, isa sa imo. May madiriyan po ng mga pag-iriba mi sa DCGB. Diyan po sa Kapitolyo mamaya para po sa Victory Presscon, mga tugang ni Miss Jane Isabel Bilasano bilang Miss Face of Beauty International 2024 na ginana niya po naman sa Taiwan. Okay, so first ever po yan na crown kan Pilipinas sa nasambit pong International Beauty Contest. Yan, magayon man, okay? Duman sa mga kababayan po niya to, orgulyo yan ka mga albayano, kaya big welcome mga tugang kasubago kang mga taga-Pitikaw. And then mamaya mayroon siyang courtesy call kay Governor Grex. And then at yan na hapon may encounter siya with the media para ma-interview sa kan mga taga-media. Nagagad ng dispensa sa ko si Manay Nimpa, pasensya nang hindi yung minasimbag sa mga apo din duduman sa sa Taiwan na talaga ngayang very busy ngaya so schedule. Okay lang po yun. Wala namang problema Tabi Manay Nimpa. Good congratulations, good luck po sa Indo Gabos. Ayan. Okay, iyo po yan sino pa? Ika nga Papa Marday ka mapait ay day na po. Sa Indo na kamuna sa sa Indo na po yan day kita bagay dyan. Digsan ako sa DCGB, maugmaw na ko digdi. Maugmaw ko digdi, tama na kita digdi. Alright, bueno mga tugang, kamusta kaya sa mga amigo ta? Kan Sabado pala nag-file naman si Mayor June Aguas diyan po sa Santo Domingo asin si Vice Mayor Mark Aguas. Yan. Mabalik pala na makandidato giraray pala si si amigo kong dabis-dabis na kapitan kan Barangay San Rafael, classmate Joey Maristela. Pasensya na Tabi mate, dahil na ako nakadyan sa imo sa kaso hapon. Dahil ko man na kukontak si Chief Ramir.
Dahil kung man nakukontak sa ibang pag-iri, mabuda, maraot sumati ko talaga. Kaya nagpahingalo ko na kita. Anyway, baka sa birthday mo, malugaran kami. Ano yung birthday? Ang birthday ni Cap Joey sa ano yan? October 24. Ayan, okay. Hello kay Sir Jerry Aranya. Nagbibinata ngayon ang boses ko. Iyo po tabi. Medyo may minamati man kita eh. Kaya lang we have to go ahead. Mapipilay kita. Ayan, mga kandidato po. Suggest ko po sa mga aspirante, mga kandidato, para dahil magparatsamba, mag-file kan si Jose, ang gibugang Comelec, Senate, inot man ang numero sa balota, ay may mga kunyang po yan, may mga raffle garong gigibo niyan. Alright, okay. Daman po sa mga kababayan po niya to, kadakol po ang mga interesado man magparail. Kaya diretso po ninda yan, mga tugang na mag-file kasi ng COC. Ayan, okay. Sisa nga maka-line up ni Sir Jun. Hindi ko nakusulistahan kang mga ka-line up ni Sir Jun. Ano daw kung mata na sa alkalde? Kung mata na sa alkalde, karoon ng istorbun ta daw. Kung ano yan, dahil busy ang alkalde. Sa bagay, bakasyon mo niyan dumaan, dahil opisina. Kaya lang siyempre, baka kunyan, may mga pigasikaso pa man. Kunyan, nagangring lang ang telepono ni Sir John. Ayan. Baka may pigasikaso Anyway, mga tugang kung data ko, di pasyaran ko, i-record ko na lang kung ano mga biging mensahe kang sa tuya pong alkalde. Para po sa mga kababayan tayo po Santo Domingo. Basta ang official, nakapag-file po kang Sabado. Ayan, okay? Alright. O di, sige, mga tugang, dumang po sa mga kababayan ta. May mga nagkapararapot sa tuya. Papamar! Ano nga itong nadang ko sa imong forum? Nagigibunin do sa October 17. Ito po yung year 3. Yan, pangtulong taon po yan kan Earth Forum and Expo. Ini po so Espersos, mga tungang kang PBN Broadcasting Network, DCGB, ni na Sir Glenn, ni na VP Henry, pagkatapos ni na Ma'am Brenda, para sabi nga ni Kayan, mga tugang, i-celebrate naman in time with the 66th anniversary kan DCGB. 66 na pala kita daw. 66 years old na ang DCGB. Focusing mga tugang duman sa mga flagship program kan sa tuya pong istasyon. First is, siyempre yung manungod po sa agrikultura. And then, yung environment, yung health, and tourism. Kaya, diyo po yan sa mga kunyan. Mga, sabi nga ni Kayan may mga programa pong buksan dyan. Manungod po sa ang tema is integrating sustainable practices for a resilient future, bridging agriculture, environment, health, and tourism. Sige ba? Okay, yan po yan. Earth, yung sabi yun, environment, agriculture, resiliency, tourism, and health. Yun po yan tabi ang satuyan na pinakang angkol ng mata. Earth Forum po yan. Ang main objective mo yan, mga tugang, is matawanin doon ang integration kan sustainable practices para po makabilog kita ning sarong resilient na futuro na nakapokus sa interconnectedness, mga tugang, kan agrikultura, kan environment, health, buda po kan turismo.
So, yan. Ang nahiling tayo ng pinaka-main na purpose kayan is, sabi nga ni kan, makapromote kita kang sustainable agriculture. Tayo po kay puwanta eh. Bako itong suwara-wara kung di dapat sustenido. Di ba? Mahiling tayo dyan, mga tugang, itong mga pinagigiribo, mga practicing, mga farmers na kang ini pong sustainable agriculture, mga farming techniques na nagpapakusog po ng productivity, mantang daita pigpapakiaraman ang naturalesa mga tugang kang sa tuya pong kapalibutan, preserving natural resources. Yan po tabi adi. And then siyempre number 1 po dyan yung environmental conservation. Okay? May mga strategies na i-discuss po dyan, and kung paano na maibalik ang ecosystems lalo na ang pag-address mga tugang sa climate change and biodiversity na nawara mga tugang. So, unti-unting binabalik po yan. May mga mamaraan na pinagigibo. And then, siyempre, yung health and well-being mga tugang ka mga kababayan ta. Kaya, katuwang ka-partner ta dyan ang Department of Health. So, may mga, po kita dyan, may mga talks, manungod po dyan, sa importansya kang sustainable practices sa pagpromote po ng public health, as in pag-iwas po sa mga helang. Yeah. And then siyempre, di man mawara po dyan ang turismo, di ba? Na sabi nga ni kaya, nag-showcase siyang kang mga tourism endeavors na na-develop in a way, mga tugang na nakakataon ng benepisyo sa mga local communities kasi nakakapag-preserbar kang cultural and natural heritage. So, yun po yan tabi. So, may mga magtatarampo dyan, kaya magpartisipar ka mo. Mag-attender po ka mo kayan, di ba? May mga, sabi nga ni kayan, mag-share ng mga insights and best practices. Pagkatapos, baka may demo, di ba? On sa pag-discuss kang asin ma-engage yung mga participants sa mga practical solutions, di ba? And then siyempre may exhibit, kaya may expo, di ba? O may exhibit po ng mga products po diyan, produce ka mga farmers and then baka may mag-exhibit din ng manugod sa solar di. And then siyempre sa may mga arog po kanina, mga activities or events, oportunidad man yan mga tugang para po sa mga kababayan na makapag-connectar sa mga professional o mga nagpa-practice po kayan, including policymakers, di ba? And then yung mga enthusiast para po makapag-collaborate ng sustainable initiatives. Di ba? October 17 to 20 po yung schedule dyan sa Ayala Mall, Legazpi Activity Center. Okay? So, yan, tabi, mga tugang. Para po duman sa mga kababayan be part of a movement towards sustainable and resilient future. O, yun na po yun ang satuyang mga dapat nag-iribon mo niyan. Padagos ang pag-init kang kinaban. Di ba? Padagos po ang pag-init kang kinaban, and iba-iba na po ang namamatian niya to. Ang mga bagyo, mga makusugo na. Di ba? Ang mga uran, makusugo na. Magunak mo karaw-karaw. Magbinabagsakan ka kayan. Talagang uranong kang tudo, bibakaong ka. Tingnan mo nangyari po dyan sa 3rd District kahapon. Di ba? Mamundo po. And ipabalik ang condolences naman po sa pamilya kan 8-year-old na naulog, tapos nakashoot sa imburnal, inanod, ang harayo duman sa naulugan niya, nakuha. Dead on arrival mga tugang sa ospital, irakman, no? So yan po tabi, sana i-antisipar ta pirmi yan, mga tugang sa mga kababayan sa mga barangay. Kung pwede magbugta kitang markings, dahil man aram kung rin maabot ang bagyo, minsan pati ang mga maraot na panahon o kaya yung mga pagbabaha minaaragi sa tinampo, lilang to pantulo sa di. Di ba? Ganyan kakusog ang mga kaya mag-ingat po tabi kita, and then always na magkonsulta kita dyan po sa mga MDRRMO officers sa mga disaster officials hanggang sa barangay, tangani po na makaligtas kita. Pero may pong ang satuyang objective dyan is save lives before properties, di ba?
as much as possible, zero casualty kita sa mga siribukan ng mga lakdang. Yo. Alright, mga katugang, standby lang po. Babalik po ko sa makalistan po kanstuyang mga hanap buhay at pagkatapos ka news break. Babalik si Papa Mar. Transform your dream house into your dream home. We offer brilliant ideas and choices to make your dream come true. Come to the Metro Home Sale from September 6 to October 6. Up to 50% off on selected items. 0% interest for 3 months on major credit cards. Do you want to declutter? Check out our storage solutions. Mula and ng home- pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Hindi sa tercer distrito, maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo, Congressman Didi Cabredo. Asi sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para sirat sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Come to the Metro and you will find everything you need. So keep this in mind. Something smarty. Something smart. Something homey. That's just the start. Whatever you beat is whatever you style. It's here at the Metro. It'll be worth your while. There's something for you. Something for you. Something for you at the Metro. There's something for you at the Metro. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH, katuwang ang DepEd at local government units, siguruhing sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo, kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita! Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Radyo DCGB, always number one, always at your service, an oras alas 11:07. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras.
pwedeng i-disqualifyar kan Commission on Elections o COMELEC si dismissed Bambantarlac Mayor Alice Guo o Guo Huaping sa 2025 midterm elections in kaso mag-file inikan sa iyang Certificate of Candidacy o COC sigon kay Solicitor General Menardo Guevara dahilan sa misrepresentation kung saan pwedeng day ibalian sa iyang pangaran sa balota sa May 2025 elections aper na sa nakon pugulan kan Korte an COMELEC. Sinabi ni Guevara na pwedeng mahampang si Guo sa mga kasong perjury in kaso mapatunayang naguutik ini sa irarom kan na panunumpa ka ni mantang nagafile kan sa iyang COC. Mientras tanto ginibo ni Guevara ang pahayag matapos kumpirmaron kan legal counsel ni Guo na sa giraray ining madalagan bilang alkalde kan Bambantarlac. Kung magigrumduman, enot nang ipinaliwanag ni COMELEC Chairman George Garcia na may ministerial duty ang COMELEC na akseptaron ang COC ni Guo in kaso ipadagos kaanian sa iyang planong pag-file nin kandidatura. Alaga dahilan kan sugo kan ombudsman na habang buhay na diskwalifikasyon kay Guo sa pagkapot nin maski anong posisyon sa gobyerno, sinabi ni Garcia na pwedeng automatikong pugulan siya kan komisyon sa pagpartisipar sa mayoralty race. Sa presente, nahahampang si Guo sa patong-patong na kasong graft, qualified human trafficking, money laundering asin tax evasion. Tatakod ka ini, padagos man ang investigasyon kan Kongreso sa aligadong koneksyon ka ini sa sinalakay na Philippine Offshore Gaming Operators o POGO Hub sa Bambantarlac. Yan ang pang-alas 11 ang Bareta Hali sa DCGB News Base. Ako po si Shara Melaron, marahay na aga. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Unilab, yan ang alagang Unilab. San Miguel Pale Pilsen, sarap laging kasama. Revicon Tablet, lakas na kaya ang ambisyon mo. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid, it's liver or lover, boys. Sa Indong nadango ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo. Isama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Vice ganda! And my for Max Saver Sulit Busog Meals. Huwag nang gumastos ng sobra-sobra pa. Ang Chicken McDo Meal, 99 pesos na lang. Mabusugera, Chicken McDo pa. Much malaki, much juicier, much crispier, much sulit talaga versus previous recipe and price. Max Saver Sulit Busog Meals, 99 pesos na lang. Mabusugera, Chicken McDo, mushroom pepper steak, and cheeseburger meals now at 99. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance
kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Hindi sa tercer distrito maungmaan mga tao sa imong pagserbisyo, Congressman Didi Cabredo. Maski sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para sirat sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardila. Alright, mga tugang, balik po kita sa satuya po na programa ko niyan po na pagkaaga. Duman po sa mga kababayan po niya to. O sa mga nagagamit po ng gasolina, relax na kamo. Mantinido, day mayro ang presyo kang gasolina sa aga. Pero sa nagagamit po kay diesel, maguris kusar na kamo. Darada ko lang ha? Nagagamit kay diesel, oy, Jirel. Sa nagagamit kay diesel, tabi 1.20 kada litro, effective 6 o'clock in the morning sa aga. Sa nagagamit kerosene, maaumento ng 70 sentimos kada litro. Ayo, so yan na po, final na po yan. Para duman sa mga kababayan ta, effective 6 o'clock in the morning, ang gasolina, day po nin paghiro. Mantinido sana. So diesel, maaumento ng 1.20 kada litro. Ang kerosene, maaumento ng 70 sentimos kada litro. Yun na po yan. Ang final, mga tugang na pinabot sa tuya, digdi kan sa tuya po na mga kapartners, mga kachokaran, mga tugang dyan po sa mga oil companies. Nagluwas sa bulan kristal ni Papa Mar. Epektibo sa aga pong alas 6 ng aga. Sabi ko na, ang gasolina day mairo. So, diesel talaga ang apektadong maray. 1.20 ta. Pantulo na yan na si Manang sunod-sunod. Binawi isa na sa mga rollback at mga nakaaging si mga bulan. Binawi, sinaro sa na. Alright. Bueno, nagdatan istorya ali po yan sa luwas. This time, partner Alar Mario na sa linya, partner. Marino Tutabi, please come in. Yes, malanit-lanit na ang unto partner. Mainit kaya digdi sa luwas. Diring sa init na. Kan paghigos. Kan mga aspirante ko niyan sa iba-ibang posisyon. Lalong-lalo na digdi sa Legazpi City. Ngunyan pa sana aktibo ng maray partner ang mga aspirante sa pagbisita ninda sa mga barangay kung anong mga okasyon dahil talagang higos ang kapital ngunyan kan mga aspirante dahil sa roini kan sa indang pigalauman na mapagana sa inda pag-abot kan perilian. Kaya ngunyan partner sa mga iba-ibang okasyon, yaon ang presensya na kan mga aspirante. Aros daing pipa salbar na mga okasyon para magkameritbidan ang mga aspirante. Lalong-lalo na sa mga baguhan ngunyan na minabuntog pa sana sa politika kay po ang talagang mamidbidan kan masa ini ang saro sa mga piginguan hanggang kan mga aspirante na mamidbidan sinda sa barangay kan mga ordinaryong botante dahil sa mga leaders dahil masyado problema at lalo digdi example sa Legazpi City. Entero man may kanya-kanya ng makinarya yan, may kanya-kanya na ng leaders sa duwang kampo politikal, ang kay puwan sa naman sa mga ordinaryong tao na dapat masabutan, mamidbidan sinda personal, kaya ngunyan, iyao na nagpupuo na maghirigos
ang mga aspirante sa pagbibisita sa mga barangay. Piling may mga maabot na. Uy, pali! Oo. Naramdaman mo pa ako? Uy, kaya pali! Ano yan? Naramdaman mo pa ako? Aha. Yan. Ay, style yan. Ang sarong pang style dyan. So, iapot na nga na sa leader. Di siya ngayon kay ning dadalawon tang ini. Tapos, maabot naman sa sarong harong. Uy, Amar, kumusta kaya? Narin nga niya sa birthday mo? Ngayon nga, style yan. Gano'n nga. Aspirante ko niyan. At least, makuha ninda. So, simpatiya, mga sentimiento man, kanyaon sa barangay. Iba man dyan na, ano nga ya, gusto mong jitmatic? Wala rin kaya. Wala naman na gusto nindo, basta kaya ta, sige sana. Yan ang mga... Pero ano, pinakamatindi dyan? Pabisa po. Ay, minsan, bibisahan, so, aki pa sa iya, bibisahan. Pabisa ka. Kanya-kanyang pamidwil. Pero, ngunyan talaga, sa samantala na buwilong-bilo. Buwilo pa sinda eh. Hanggang bago magkarampanyahan, pahit siya na sinda. Dahil sinda pupugulon. Dahil sinda masasangatan ni manasun to dyan. Ay, babawal ang pagpamidbid. Basta na ipaman ki... Bako pa man sila kandidato. Aspirante pa sana. Kaya sabi kang Comelec, may yan ang susundo ninda. Base duman sa desisyon kan Korte Suprema. Ayos. So, partner, yan na informasyon na nagyaray din sa luwas. Ang sopas dyan, partner. Ang sopas dyan, tamid di magaro gastusan. Iyo nga. Iyo. Okay, partner. Malanit na digdi sa luwas ko niyan. Hello, Mario. Thank you. Thank you very much. Mga tugang yan po. Tuyan po ng mga dagdag na mga kanya-kanyang style yung kanyang kampamidbid. Di ba? Ayan. Well, di pag si John ini nagkandidato, ano nga, gusto mong baktin? Ano nga, gusto mong litson? Di ba? Uy, kanya-kanya talaga ang mga ano niya. Pero sabi ka nga ni, kuasa na. Basta bahala na kamo pagkabot kang panahon na sabi nga ni oras na para magpirili. Ayan. Alright. Iyo po yan. Ang medyo kunyan. Ang talagang ano lang talaga mariparo mo na so may igwabo na suday. Sa kunyan po sana mariparo muna po yan. So iba man ngaya di nga kita para iro ngunyan ta dumanan kita sa ultima ura. Tang ano man ngayang kusog ngunyan ninda. Luya ko pasanaan. Ang ano mang yung kusog niya, luya ko pasana. Ang pinaka-final talaga ngayon kayan na nangyayari, may nangyayari ngayang 12 hours before election. May mga nangyayari ngayon. Kaya, ano yan, presentar, mga tugang kang, ano yan, mga dapat na programa para sa barangay. Yun, ayan ang saludo po ng mga abangan. Okay? Di duman sa mga tabay po nyato, mga tugang, ayun na yan ngunyan ang ano yan. Sabi nga ni kaya ni mga gibo. Okay? Hello pala, mga tugang sa Baranda family. Diyan po sa San Pedro sa Bakakay. Sa Barandas Compound. Ayan. Napasar kita duman kan Saturday na hapon. At pa 40 days kan sa kong amigo si Papay Jose na Baranda, binayaan na kami. Rest in peace na ano yan, amigo. And then sa Labaton sa ano yan, sa pamilya Baranda, kina Mama Iseli, kina ano yan, Ate Nitz, kay Kuya Rohel. Kasi sa Gabos, dyan sa Indo, kay classmate Noel at misis niya, sa Labaton po tabi sa pag-recibe sa Papa Mar para duman sa mga kababayan natin. Ayan, okay? Duman po sa mga kabarangay ta, padagos po ang ano yan, pag
halat kan mga COMELEC officers, COMELEC officials ta sa inda pong mga opisina taangani na sabi nga ni kaya ni makapag sumitir ng sertipiko di kandidatura sa mga gusto pong magsumitir. Yan. Papa Mar, saan nga nagpapalista kan manungod sa akap? Yan ito. Ay, maabot pati magagaya si Presidente sa Petsa 12 asin 13. Ay, magkapot po kamo dyan sa ako Bicol. Saka sa mga sa mga opisyalista, apot kamo. Diba? Paano ba makapagpalista? Sana ang walang kunyan. So gabos, basta kwalipikado, pigyan nyo. Di ba? Sa barangay, nagpapalista? Takap, ito yung ayuda sa kapusang kita. Yung mga kulang ang kita, kulang ang income, mga tugang yan. Sana bigyan din ng bigyan ng priority yung mga solo parent tadi. Araw kang sa mga araw kayo ito ngayang sa 29 pesos per kilo, sindang priority. Senior citizen, so mga solo parent, mga PWD, di ba? At saka 4-piece. Yun yung mga kunyan Sinda sa mga kwalipikado. Mostly sa mga solo parent bigyan nyo ng bigyan ng ayuda yan. Pwede sa Sustainable Livelihood Program o project, sa sa AKAP, di ba? Para makadugang man sa indang panghanap buhay. Tabata sa iba man may kung anong sistema kang kwalifikasyonis kan tanga may mga solo parent na dainin dapat ako. Dainin na sinabay sa programa mga kap. Sa kabarangay pet sana. Kahit hindi nyo kaalyado. Dahil yan ay hindi naman yan para sa partido, kundi para po yan sa gabos. Napundong yan. Yeah? Bigyan nyo lahat. Sabi nga ni kang politics bagis, addition, hindi subtraction. Yeah? Malay nyo, di ba makadugang pa kamukaan. Di ba? Walang kulay dapat. Tanganing 12-13 pala maabot ang presidente Diyan sa Bicol University Gigibuhon. Di ba? Para sa caravan. Ayan, okay. Di, sige po. Duman sa magkodo na kamo sa mga kapitanis barangay po nindo. Para makapagpalista kamo diyan sa mga sabi nga ni kaya ni magiging matawaning mihuras. Para po duman sa mga maluya po ang income, agapay man lamang talaga pong kadipisil ang kambuhay. Basta mag-relay po kita, kadako lang niya ng mga kamot-kamutan na naman, nasisamantala naman ang pagkabanggi. Kung kayang tungkabon ang bintana, buda pinto, titungkab. Kaya wag tayong masyadong masyadong matulog. Di ba? Alright. Si Sir Dodds. Sir Dodds! Morning. Anyay, nag-miss call ka pala sa kuya kaso hapon. Kunya nako. Plastado, boss. Kunya nga di marautot pa madi ko kundi pinirsa ko na ta. Kaipuhan ay. Iyo na sa kamay sa ako. Pagal-pagal ito si Papa Mar. Kaya mo si Mayor. Iyo, ay pa lang adi. Di kumusta sa pamis? Kundi kaya ano lang? Kumusta? Bigyan mo na dyan si BBM sa Pitsa 12 13 baga? 12-13 ito Oo, 12-13. Ang barita ko ma-reschedule. Re-schedule na yan? Dapat ko tabaga kang 5. Yung sa December na naman. Day pang abiso. Day pang abiso. Dari ko niyan, sa paano baga? Hindi sabihin, silang para linig-linig na tama.
kapag si BBM nga eh. Oh. Oo, sabi niya, reschedule na naman. Di maanap kita kay kisuk-suk yan kung kung reschedule man lang gada di. Oo, alatong kasukuhan. Bagong notice kung rin naman Iyo, iyo pandua na pala na reschedulean. Udaon ni Karuman. Oo. Kaswapon ba, nag-announce ba kasi, ako before yan, na piyesta, nag-declare ba ka, dahil ilaw sa Santo Domingo, Mata ito. Lorin? Kaswa, yan. Holiday? Holiday ba lang yan? Special na working holiday sa Maurugas. O, kaya daw. Pista. Ang pista na ko dyan, Domingo. Dineklarar. Sunday kang dako, tinanito ni Mayor, tamang urugas. Dineklarar man. Taparagal-pagal man. So, mga tauhan. Iyo. Pero kung dyan, tingin ganyan man sana so kung halimbawa so ibang mga mako sa gobyerno gusto man na magpa-holiday, nasa sa indaman yan. Ayun. Okay, Migaw, salamaton kami. Ayan. Okay, thank you very much. Yan, mga tugang si Sir Dudes Grolyo, ang mangmigo na to. At dayupot na taga DCGB yan, taga Pagandamay. Puon sign off sign on hanggang sign off. Di ba? Alright. Ang gigibo na ning reporter ni ni Biff Henry, Sir Dudes. Ay, mga pag-iriba. Kunya na daw nindo kung kung totoo na yan, may rescheduling kaya na 12:13 na pag-abot niya. Dahil pa kung nailing na barita kan manungod sa kung may reschedule yan, no? Basta ang aram ko 12:13, di ba? Kasi ang tinaawaning din poder na mag-asikaso para maging host, mga tugang, ako Bicol di ba? Sina Congressman Saldico ang nagpe-preparar para po sa pag-abot kang presidente. Yung natukahan. Okay, so halata natin kung may mga pagbabago po dyan, okay? O Beno, mga tugang, paring Jimmy na salita na sa linya. Ang samuyang Field Commander, Chief of Reporter, sali po dyan sa 3rd District. Piling mga developments po dyan. Chief Jim, good morning, please come in. Yes, salamat tabi News Director, maray na aga matindihan lagatikan ni init ko niya naman. Ibaon talaga, no? Ibaon? Pagparauran, uwi naman, init na naman. Anyway, so yun naman sa nasigian na tugay-gay niya to kan mga sitwasyon sa mga COMELEC offices ngunyan tabi direct. Une may bago twist ngunyan kung ka nakaaging aldaw na interview niya to si dating board member PM Imperial. Nakambaking as board member and nakatala na nga ni bagay ni kuta na mag-file and sertifiko di kandidatura dyan sa Albay, COMELEC. Pero ngunyan, may latest information bako na ini dyan tabi sa Albay ma-file. Sa ina? Sa Pulangi. Makonsyal siya? Bako konsyal? Vice Mayor? Bako. Siya na Mayor? Bagong development ini nin informasyon digdi sa 3rd District ngunyan. And aramo niya to kung nakapagbago kan sa yung decision partido kung and yaw na digdi ipasa ko sa imo bahala kan tabi director si News Director Mardela po dating board member PM Imperial sa DCGB. Si Sir PM Imperial tabi News Director Mar. Hello Sir PM, good morning. Hi, hello po, good morning. Good morning tabi. Sabi board member ka, tapos kunyan diyan ka na sa Pulangi naman. Anong nangyari? Iyo po tabi Sir Mar. Board member po talaga dapat. Kaya lang yung ang grupo po baga nag-uurun-urun kita, urun-urun kami. Gusto ta na ikaag ang best man for a job. So mga ibang mga napili ta na
dai naman available or dai man sinda interested. So kaya nangyari si board member Prem na lang tabi ang nagparaya. Nagpaunod. Nagpaunod. Madaling sabi, dahil ka na mga board member, digdi ka na sa Pulangi as aspirante para mayor. Iya tabi, Jimboy. Iya tabi. Ano pong partido tabi ang dadarahon mo and paano nakapag-desisyon na digdi ka na po sa Pulangi Madalagan? Iyo po, bilog na po sa tuyang decision. Kan inoffer po sa tuya sa position. Dahil naman po kita nagduwa-duwang isip na mag-iyo. Anong partido po? National Unity Party tabi, Jimboy. Okay, kung under the banner of Congressman Fernando Didi Cabredo? Correct. Okay, so may Vice Mayor line-up ka po? Vice Mayor, siguro pag may so Vice Mayor na lang ang takayan. Sa ngunya, as of now, nasa under negotiation? Opo, tabi, Jimboy. Pero sa ibang kagawa, di ba? Opo, tabi, Jimboy. Okay, dahil pa pwedeng ngaranan? Pwede na. Yan sa tuya si Councilor Anong Aribe, si dating Vice Mayor na Boboy Fernandez, aspirant man before na Councilor Edgar Pesebre, tapos ang dating Councilor man na si N. Maestrado. N. Maestrado? Opo. Pero yan, kumpleto? Apat tabi. Apat. Plus kuning kaso may Vice Mayor, di bakante ka sa apat man. Opo. Okay, so dahil nakaplano panuan yan? Dahil na tabi, Jimboy. Four is enough. Okay, so yan, ang kaso, swertihon, ano pong mga plano priority nindo sa Pulangi? Tamang gastos king kwarta, kan pondo, kan gobyerno, tamang siguraron ta na gastusan ta, so tamang dapat na paggastusan, sa tamang presyo, so ibang mga programa kan gobyerno, nakalatag na po iyan, Jimboy, i-implementar ta na sa nakit maray. Ta gusto ta po malinig asin honestong paggogobyerno. Yan po ang gusto ta, ang trademark ta po, yan po ang gusto ko na mangyari, malinig asin honestong paggogobyerno, asin serbisyong makatawo. So talagang namamatian kan tawo. These are simple basic services lang ito, tabi, Jimboy, na kaipuhanan tang ikatao sa mga tao, like so mga social services and so health services, o yan na mga bulong, mga bako mangyani sa mga mahalo na bulong na sa mga kundi so at least makatao lamang kita nakaya ta. Okay, so gustong sabihin, nakatakod ka kay Congressman Fernando Didi Cabredo? Correct, tabi, Jimboy. Okay, so yan tabi, Director Mar, ang konfirmasyon and panibago, bagong informasyon na nakahalap niya tungo niyan. And taud-taud, ma-file na ini dyan sa COMELEC sa Banoan kan Pulangi, Albay. Okay. Yan ang sa to yung mga dagdag na informasyon, Jimmy Nasalita, DCGB niyo. Ang nangyari, three-cornered fight? Pulangi, ano yan, Kuya John? Ayan, the more the merrier, sabi, maraming pagpipilian ng mga tao, di ba? Alright, yan po tabi, development, biglang nagpaunod si board member Pem Imperial na magkandidatong board member, uminuros, maalkalde lugod siya. Alkalde. Apat ang kaibanan niyang mga konsyales, kasama pala si dating Vice Mayor Boboy Fernandez. Pagkatapos, si Ed na Pasibre, di ba yung farmer yan? Di ba? Yung doon sa, parang naalala ko yan yung nagpausukan sa maski lubog sa tubig na paroy. Matubo. Alright, sige po, tabi. Ayan, mga kababayan ko, tabi sa Santo Niño sa Santo Domingo. Sa aga, October 8, sabi ni Kapitan Masi na Austria, may paisi, walang tubig.
mawaran po ning bulos ang mga gripo na magkakaigwa ki water maintenance ang water works para maayos naan sa tuyang mga tubig. So may mga area po na may bulos pa, pakiuron po na mag-imbak na kamo para po may magamit kit sa aga habang nag-aayos pong water works. Pipaabot mo po sa induan asin kang bilog na team kang water works headed by Mayor June Aguas ang paggagad gidispensa hindi pang pagsabot sa bagay na ini. Magtarabang ang bugita na mapasabot po sa lambang konsumidores. Ayan. May problema kaya ang linya dyan ng Santo Niño? Ako nga ni Iniro padaina. Dahil nagbubulos naman sa connection ko. Di ba? Marin lang tayo kitang deep well na very best source ng tubig. Hindi ako nawalan at meron tayong solar water pump. Di ba? Pero yung sa Nawasa talagang wala na. Pumpa Iniro hanggang unyan. Nagadanan lamang sa nagpaparairahay kayo ito. Di ba? Kung niya daina, wala na talaga. Zero na. Kaya sana maayos na tanganing gabos. Matawan po mga dompon sa Purok 3 hanggang sa baba. Tangani pong maging ariglado ng tubig na dyan. Yo. O paano, mga kapatid, oras na to 11:39 in the morning. An oras hatod sa Indokang. Unilab, yan ang alagang Unilab. San Miguel Pale Pilsen, sarap laging kasama. Revicon Tablet, lakas na kaya ang ambisyon mo. Liver Aid Silymarin Capsule. Liver Aid, it's liver or lover, boys. May bagong energy na! Bagong-bago, pinakamarhay na Enervon, Enervon C+. Pinapusog with zinc, vitamin C, vitamins B1, 2, 3, 5, 6, and 12, as in vitamin E. Bagong-bago, pinakamarhay na Enervon. Enervon Z+. Unilab yan. Multivitamins plus zinc is the generic name of Enervon Z+. If symptoms persist, consult your doctor. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH, katuwang ang DepEd at local government units, siguruhing sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle at Liver Aid. Ang Liver Aid ay may silymarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liver Aid dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liver Aid, It's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liver Aid Silymarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Camille Prats Yambaw po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mommy, wala na ko ubo. Good. And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex. Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardela. Alright, ito nga balik po kita sa programa. Sa mga kababayan po natin, o mga misis. Rekas-rekasan todo na naman. 11:42
11:42. Yeah, 11:42 in the morning para po naman sa mga kababayan natin. Okay? So, malapit na po tayong magpaalam, para mentras para po naman sa mga kababayan ta. O, naman sa mga kabarangay, mga tugang, may nag-confirm mga tugang from Bicol University na di daw po tuloy yung sa BU sa next week. Baka daw po December na lang. Info from BU. Yun po sabi ni Sir Dudes Kasbago. Nagbago ngayon. Nagbago ngayon sa schedule. Sige, confirm natin yan sa Ako Bicol kasi sila yung host dyan eh. Di ba? Bueno, dugangan na po ng istorya. Halin po dyan sa luwas. This time, mga tugang, si Pading Jomar Bien minabalik. Pading, good morning. Please come in. Hello pade, nakapile na pade si Oscar Boncolmo. Ito kung sabi ko sa imong 73 years old na tagabantayan na nag-aspirar na maging alkalde kan siyudad kan Tabaco. Natawad pa sana natapusan sa iyang pag-file na inako naman ni Attorney Sunshine Olaguer. Kan makaulay kan DCGB nyo si Mr. Boncolmo sinaputon kung ano man ang sa iyang plataforma asin magiginibong inkaso maging alkalde sa Tabaco. Ang sabi niya, ikaw siyang tulong priorities, communication, programa sa farmers, asin sa sports. Hapot pa di kung ano ang mga detalye kan na plataforma niya, mga programang ini. Ang nasabi niya lang sa kuya, so sa communication naghali na dapat agabos na tao sa Tabaco, may cellphone. Dangoga, ang pahayag ni Mr. Oscar Boncolmo. Sa topic po na may introduce ko po may sisir ko po dito sa Tabaco, manungod po sa komunikasyon. Ang dapat po ikot ng mga cellphone, mga gamit po yun sa komunikasyon. Ang case po na ikot ng mga kapamilya na nagtatrabaho sa abroad, samantalang sa nakikaliging, makukumusta pa sinda sa paligang. Kung may birthday, pati yun na sinda, hi, hello, may birthday ka, happy birthday. Maski sinda na sa abroad, pati yun na silang birthday, pag kumusta sa inda. Tapos kung may hilang sinda na nasa abroad, sa pamilya ka, nag-hilang sa abroad, hindi siya na kita, mabubulong ka na sinda, kapag ipo ka ng cellphone. Si Mr. Oscar Boncolmo Parimar sa iyang plataforma, kaya ba sa iyang plataforma ang komunikasyon? Nadangog sa plataforma niya. Pag guminana na ini si Sir Mayor Oscar Boncolmo, dapat pag nagdigdi ka sa Tabaco, may cellphone dapat ka pa din. May cellphone para konektado. Para ang komunikasyon, konektado ka sa mga kapamilya sa ibang lugar. Ito na, tapos na siya kan pag-file siya ang ikalima na nag-file para alkalde digdi sa siyudad kan Tabaco. Sa taon mga alas 3 ang hapon, piglaw man na mapasiring digdi ang grupo ni Benji Rosal. May saro ng kagawad na inot na nag-file. May deda makakatabay pag-file dyan hapon. Nahiling taman digdi si dating kagawad July Asada. Nagpa-checkan sa iyang papel kung okay na. Nagpa-checkan sa iyang COC. Ang kanaputunta para konsyal manggirari siya kan siyudad kan Tabaco sa grupo ni Benji Rosal. Comebacking pa lang siya. Comebacking. Roger, ano ba ka siya? Nakatulong term? Yes. Paingalo. Anyway, so yun na yan pa rin, Mar. Sigurado nang dahil mababa sa ang magralaban sa siyudad kan Tabaco. Dahil tarang, baka may yan na bang pagkaturog, may nangiturugan pagka agamapay. Lingot ka? Abangan takon. Madugang pa yan, Magic 6. Basta sigurado ng si Rosal, si Benji, siguradong mapile taon-taon. Roger na dan. Yan ang update digdi sa siyudad kan Tabaco. Jomar Bien, DCGB.
Thank you very much. Paring Jomar, kaya po ang latest na pangyayari po dyan sa Tabaco, Comelec. May nag-file pong saro pang aspirante para alkalde. Si Mr. Bungkol Mohali po sa bantayan sa Tabaco. Yan, okay? Bueno, dugangan ta po ang istorya, dagdagan ta pa. Joshua James Bino nasa linya. Ang lalaking pasiguro pirme. Ini ang dapat na pagkakatiwalaan. Joshua, please come in. Yes, siguro lang. Siguro. Siguro pirme. Hoy, si Saymado Mansendo sa kunyan, kay Miss Jenny mamaya. Kung dahil makadiretso tabi, Sir Al, kung dahil makadiretso tabi, Sir Mar, si Kuya Al, magbantay sa Comelec. Ayan, balak ka na duman. Tapos talaga kaya, silensyun pang filing. Total, kunyan mo man ito, kababayan mo man ito. Kabanwa, di ba? Yan. Kaman tama yan, ngani na igwa mo kitang representasyon duman. May hapot mo man kung anong sikreto o gabus-gabus ng mga bagay-bagay sa pagiging beauty queen. Yan. So mga pang Miss Universe ang mga hapot. Sige. Alright. Sige. Yes. Anyway, Sir Mar, good morning. Good morning sa mga paraan tabay. 8 bulan, so naging durasyon kan voters registration. Alagad talagang may nagkakapira pa man ginaray, Sir Mar. Ang data masabutan kung nalampasan o talagang dahil lang nagparehistro kan oras na magparehistro. Nangyari? Sa pagbantay kaya, Sir Mar, sa Comelec Daraga, kasabagong aga, may nasa 2 o 3 mga persona nagsakat sa Comelec, naghapot, pwede pa kayang maghabol, magparehistro. Ay, pangyari sa mga baka. Kagaw-kagaw sinasayawal sa laog ta. Ngayon, dahil naman niya, lapuaso na. Doon lalaking sultero, tapos sa saro, may kaibang inagarya to. Nagpararano daw, nagbarangay na. Nag-morol na. Dalang mga barita sa radyo. May mga barita na sa mga marites. Anong nangyari? Dahil nga, masabutan kong si Saan may pagkukulang ta sa Comelec. Naglibot barangay. May mall. Bukas pa hanggang Sabado ang opisina kan Comelec City and Municipal Offices. Correct. Kundi may reparo pa talaga, Sir Mar. Dahil karam ko nalampasan o talagang na nakapagparehistro. Sabi nga ni Subago, ngayon, lapuaso na. Ay naman nakakahabol. Kung mapain ka kuta nga si Jose, pwedeng ako kang niya na alda. Pero ano yan? Diyan sa Daraga, sa area mo, pero mga, sabi nga ni ka, nahali sa listahan ta, dahil nakabuto ng 2 beses. May breakdown? Hindi ko, Sir Mar, pero dahil ko lang naiapot. Ayaw na. Mahiling takong duman sa mga na-disenfranchised. Kumbaga nahaling una sa lista para mintras dahil nakabutong 2 beses. Piraso naka-reactivate. Yun na. Masabutan tayo ng mga bagay-bagay yan, Ang pinaka-exciting nga ni diyan kung iguang registrar sa barangay sa Nasaro nagparehistro pag irarami. Yan mga pero ngunyan sabi kang Comelec din na makakalusuta nailing na nida kung may registro ka na sa rong barangay na kukumpare pa lang sa mga pirma Buda may ERB hearing tali, Sir Mar. May ERB hearing kaya pwedeng duman magka-hearing sa mga tepuan tarangkason. Buda papilion kung saan ka talaga nakarehistro. Yan. Dili na yung parehistro nga dumanta dahil ka makasabay. Mas durod ako lang pati nga. Ang yari tulungan niya magralaman. Bahala ka kaya. Nag-risk ko sa pasiring naman. Patapos na. Ito na, binayaan na. Arayo na. Isus Mariusip. Paano daw mangyari yan? Kumusta niya sa Daraga? May nag-file pa? Very silent. Ay, silent Kababantay nga ni mapile kay Jose. Nag-aabot lagod. Sumaparehistro. Sila puwaso na. Ang nangyayari. Kasi sa aga talaga, Sir Mar, ang... Feeding sagang gipaw.
So, duwang for mayor, ang sabi, pizza 8 talaga ma-file. Alin yan? Si Brother Vic? Si former Mayor Vic and suagong ni Mayor Awin, Romela Baldo. Oo. Nakapag-file na? Ang nakapag-file na, apat pa sana, para konsyal. Para konsyal. Duwang incumbent kapitan, sarong dating kapitan, sarong attorney. Ayun. Ay, kung sabihin mo, pati si acting Mayor Junji, dahil pa man nagka-file? Dahil pa tali siya man. Di, pwede magsarabayan man agad sa aga. Pero pwedeng sa akin talaga ang sarabayan. Kaya sumaparehistro pa, dahil na magdiretso, dahil naman ako on. Yan ang bigsabi nangaturog sa kangkungan. Jesus Maria Joseph ng mga akin. Kasi sabi, Sir Mar, ganap sa munisipyo kan Daraga Albay. That's what been at DCGD. Thank you very much, Joshua. Yan dyan ang mundo ang Comelec. 8 bulan na kitang ka-excusar na rinuluwas pati sa mga gamit. Dinarami sa barangay para sa naman akomodar. Sorry, Josephin. May mga day panagad nakasarabay. Di ba? Alright. Ayan ang mga bagay-bagay pong mga pangyayari sa tuya pong palibot. Di ba? Sabi ni Kuya Bob Nakandano, good morning Kuya Mar, kumusta pista sa Santo Domingo? Di ako nakabisita kay Jen Baad Maray na siya. Yan. Nagpapaingalo patabi, Kuya Bob, mga 1 week pa mapaingalo si Jenny. Pag tinugutan na kang doktor, baka magbalik na po sa pagtrabaho. Okay. Dan Budafe, Maray na aga, Sir Mar Dila. Yan. Good morning man, Sir Dan. Sabi ni Alvin, anong sektor ang makaka-avail sa gagawin na caravan sa Bicol University? Dahil naman po lawo sa October 12 and 13, Sir Alvin, may barita sa Biyo na kansilado na, baka Disembre na. Ang magandang araw po sa iyo, Papa Mara. Ang sektor rin, sumaluyang hanap buhay. Sa barangay, nag-relista kayo ni Sir Alvin. Saan ka nakaista na barangay? O diyan ka mag-inquire sa barangay, Kapitan. Kayo nag-relista dyan. Sa barangay ba pupunta para ma-qualify sa AKA program ng gobyerno? Yan. Yun po tabi. Mga barangay nag-relista kayo ni. Di ba? Para po naman sa mga magiging beneficiary. Kang kunyan. Kayan po na AKAP. Actually, dakol ito May AKAP, may tupad, may CHED, saka may sarbala, 4 yun na benepisyo, di ba? Na tapos itatao mga tugang pag nag-abot sa presidente. Iyo po yan ang mga primerong mga kundi iyo po yan may paabot na bareta kasubago na ali sa Biyo na dahil na po labo sa pizza 12 sin 13 baka na December na. Ayan, pika-confirm ko po yan ako Bicol sinda po sunato ka na maging host kaya po na pagbisita kang presidente digdi po sa Albay para manao mga tugang ning mayoras ning benepisyo base doon sa programa po nila matabangan na makaangat ang mga nagtitios kahit papaano matabangan na makadugtong lamang sa inda pong pagbuhay-buhay. Iyo po yan. Basta yan ayuda sa kapusang kita program so mga maluyang dilensya yun so mga beneficiaryo dyan. Kita nga ni kayo Kuya John, sabay kita dyan 250,000 below, pwede ka dyan. Tumod niya sa imong 250,000 bilang sa imong ano kita? Kung saan pa kita makaabot na mga istorya, mga tugang, basta, magrelagay tabi ka muna, magpasiguro pero may pamandong, tabigla na sa nang minauran, yun man boses ko, dahil panaulian. Kaya, purot pa kita. Sa Indo Kapos tabi. Salamat na maray sa para po ni June Napoles Radio Technical. Kasabago si Chief Ramir, si Jerome Nico Martinez sa
DCGB Social Media Department. Sabihin, sa pangarap ko kabilong na tropa ka Mega Force, pamagkatabagan tabi po niya ito po si Marnila. Thank you and God bless the Philippines. Babalik po ako doon sa naman with Jasmine Baloloy, Cabareta, alas 12. Bye-bye! Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological